contractor ng bahay namin. Mas pinainit. Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. Parang, pinasok na po pala talaga niya. Parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening, Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan. It's already 11:18 p.m. mga kabisyo. Kayo pa rin po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo. At ngayong gabi na to mga kabisyo, makakasama nyo po ko sa ating programang Top Secrets. Nasa kabilang linya na po natin mga kabisyo ang ating caller at alamin na po natin kung ano po ba ang kanyang tinatago-tagong kwento. Good evening. Hi po. Hello ma'am, good evening. Hi po, magandang gabi. Kamusta ka ma'am? Ito, okay naman. Kamusta ang iyong pakiramdam na tumawag ka ngayong gabi na to? Kinakabahan ako actually. Inhale Ganun nga ang ginagawa and ko. exhale muna ma'am. Yes ma'am. Ganun nga ang ginagawa ko. Oh my God, sabi ko kinakabahan ako. Mm-mm. Hindi ko alam kung bakit. But, Don't worry ma'am, nandito ako para sa'yo ma'am. Tutulungan thank kitang you. mawala yung kaba mo at maibahagi mo na maayos yung kwento mo ngayong gabi na to ma'am. Thank you very much. Alam mo, inaano ko to. Sabi ko, paano ko ba ibabahagi? But, sabi ko, I'm gonna try. We will try our best na ma-share Thank natin you. sa maraming tao yung kwento mo. Anyway ma'am, anong pinagkakabalahan mo muna? Working. Okay. Working saan kang base? Manila ba? Philippines or other country? Sabihin na lang natin Pilipinas. I see. So, nasa Pilipinas ka ngayon. So, anong industry ba ang work mo? Saan related to? Pwede bang hindi ko sabihin. Yes, ma'am. Meron po kayong karapatan na hindi sabihin kung ano po ang inyong I kwento. just gonna hide my Identity. thing. Yeah. Yeah. Okay. No worries, ma'am. No problem. Pero I'm sure pag may makarinig ng ng boses ko at saka yung salita ko, I'm sure may makakakilala sa akin. Ano pong pagkakakilanlan nyo, ma'am? Yung may utang kayo dun sa kanya? Ganun po ba? Siguro hindi utang. Siguro masya-shock sila sa story. I see. Kasi nga, ako lang ang may alam. And I never tell to anyone about it. So, Mhm. it's really heartbreaking actually to Mhm. tell the story. Kasi nga, ang tagal na niya. And then, it's difficult paano ikwento. Got it. Okay. Mhm. So, ma'am, ilang taon na po kayo? I'm 46. 46. From Philippines, right? Yeah, Philippines. Itago natin sa pangalang Erica. Erica. 46 from Philippines. Erica, ano ang top secret mo? Nawala na lang yung magulang ko. Pero hindi nila nalaman kung ano yung sikreto nung sumuporta sila simula noon hanggat nawala sila. Okay, ma'am. Lilinawin lang po natin, ha?
nawala yung magulang mo. Yeah. Pero, sinong may hindi alam, ma'am, na sumusuporta? Hindi nalaman ng mga magulang ko, either mga kapatid ko yung tinago kong sikreto sa kanila. Oh, okay. Gets, ma'am. Nawala na lang yung magulang mo na meron kang tinatago-tagong sikreto. Yeah. Until now, right? Until now, hindi Yeah. pa rin alam ng pamilya mo. No. Okay. Yung siblings ko walang alam. Mhm. Yung lalo na yung mom and dad ko kasi yung my mom passed away 2 years ago, and wala akong chance and wala akong strong enough para to tell them. Yun yung pinakaano ko na parang, "Oh my God, I'm 46 years old tapos may tinatago pa rin ako sa puso ko na yung grabe yung trauma yung nangyari." Okay, ma'am. It's Um, difficult to tell the story though. Yes, ma'am. Kaya lang, Before I mo think po it's yan. about time. Yeah. Pero before mo po yan na bitawan, isa muna mahigpit na yakap sa inyo, ma'am. Kung ano man Thank you po yung po. bibitawan yung storya. At syempre, Thank you po. nauunawaan din kita dahil hirap ka na magtagalog dahil Dahil Bisaya po. yes, Bisaya po kayo. And magkababayan po tayo. Ay, saan po kayo sa Yes. Bisaya? Cebu po ako. Cebu. Saan po kayo sa Cebu? Cebu City. Mismo Ay, po. taga doon din po ako. Okay po. Yes. Para medyo gumaan na muna ang loob mo at Opo. maintindihan din po ng mga listener natin kung bakit po kayo nahihirapan din sa Tagalog. Anyway, Opo. Erica, tuloy natin na ano bang sikreto to yung tinatago-tago mo na hindi mo masabi, at maraming salamat dahil dito mo sasabihin at ilalantad lahat ng story na yan. Be honest with you, for me, it's very difficult for me to tell this story. Kasi nga, it's been very, very long time. Na tapos, I keep this one for my heart. And I think for my soul. Mhm. Kasi nga, ayaw kong sabihin kahit sino. Kasi, baka sabihin, yun naman yung reason kung bakit. Kung nasaan yung buhay ko ngayon. Doon nang galing yun, yung kwento na yun. Parang ginawa ko naman yung para masuportahan ko. Siyempre pag bata ka, 'di ba? Because nangyari to, I was 23. Mhm. And now I'm 46. That could be 23 more than years. 20, yeah, Yeah. 23 years years, ago. yeah. Yeah. Okay. Yeah, I've been keeping that on my system, on my heart, in my soul. Mhm. And it's really, really difficult to keep in it. And I keep thinking, do I have anybody to tell my story? But I think a year ago, I've been listening your story, all the people that is calling to you and Mhm. tell you all the story. And I feel like, oh my God, these people doesn't know me. Why not? Not to call them and to tell my story. Mhm. That's my thing. And then I keep thinking about it, and I decided, why not? Yeah, so that's it. So, ma'am, Oh, straight to the point tayo, ma'am. Ano Okay. itong tinatago-tago mong storya? Sa pagiging Well, I was- mapusok mo ba to na kabataan? well, when I was 22, may nakilala akong family sila. Pamilya sila ng sa Manila. Then nag-decide siyang kasi I was working in one of department store. Hindi ko na sabihin kung anong pangalan, sa May Ortigas. So it's the biggest department store. So I was working there.
And then isa silang pamilya customer, sabi niya, "Oh, you look, puwede kang mag-abroad, ganyan-ganyan." I said like, "Really?" And I said like, "Yeah, I can help you to go abroad." Ganyan-ganyan sabi ko, and my mind is, "Oh my God, it's about time." Kasi nga ang liit ng sweldo dito, mag-a-abroad Mhm. ako, ganyan-ganyan. Then, bumalik sila uli, sabi niya, "Anong desisyon mo, mag-a-abroad ka? Ano, tutulungan kita because you look, really well to go abroad and things." Sabi ko, "Anong trabaho?" Sabi niya, ano, para siyang ano, magse-serve ng drinks, parang waitress, Mhm. parang gano'n. Kaya lang ang explanation sa'kin is yung parang sa restaurant ka magwo-work, magse-serve ka ng food, and then nung nalaman ko yun, I'm very nagka-interest ako, and then I decided, yes, why not? Mag-a-abroad ako para sa pamilya ko, para sa nanay at saka tatay ko, tsaka sa siblings. Kasi actually ako ang bunso sa amin, pero I feel like ako ang panganay, suportado ko yung pamilya ko, yung mga kapatid ko, at saka yung, magulang ko, especially yung nanay and tatay ko. So, kaya I decide, yes, I will go. Tapos nag-abroad ako. Tapos pagdating ko doon sa abroad na pinuntahan ko, yung first counter na pinuntahan ko, doon doon dumating yung super, super, 'di ko akalain na gano'n pala yung magiging trabaho ko. It's really difficult to tell you because it's 'pag naaalala ko is parang kahapon lang nangyari. Um, yung magiging pupunta ka ng isang tinatawag doon sa lugar, doon sa country na yun, tatawagin sa'yo is cabaret. Parang sa Pilipinas, 'di ko alam kung anong tawag sa Yung Pilipinas old ng na call doon sa tinutukoy mo ngayon, ma'am, is yung old is GRO, right? yes, yes, GRO. that's it. Old to old. That's it. Yeah. Yeah, yeah. Kaya lang yung pupuntahan mo doon is they call it cabaret. So, Yes. is, you're gonna be working there, and hindi ka doon magtatrabaho para mag-serve lang. And, you're gonna use your body in everything. Mhm. Like, the owner of the cabaret is gonna sold you to Mhm. men. And hindi ko alam na gano'n ang magiging trabaho ko doon sa country na dinalhan sa'kin. Then, nung na-find out ko na gano'n yung trabaho, gusto kong umuwi ng Pilipinas. Kaya lang wala akong choice na kasi nga hawak nila yung passport ko, as in wala kang details for your own self, wala kang dahil nasa kanila lahat, eh. Tapos kailangan mong sumunod kung ano yung sasabihin sa'yo nung may-ari, na ganito yung dapat gawin mo, ganito yung sasama ka sa ganito, may gagalaw sa'yo, may gagamitin sa'yo, and i and yun yung tinago ko sa pamilya ko na gano'n ang naranasan ko, pero never ako nagsabi sa pamilya ko na gano'n yung nangyari sa'kin, kasi everytime. Kasi nung time na yun, nung 2004, kasi 2022, sorry, in 2023. So, nandun ako sa bansa na yon. Once nakakausap ko yung nanay ko, 'pag tinatanong niya, "How's your work? Are you okay?" Kung ano Mhm. yung kasi ang sinasabi ko, "I'm okay, they treat me really good, and, ang mga tao dito, ang trato sa akin the best." Yung mga gano'n, siyempre ayaw mong mag-alala yung magulang mo. So, gano'n yung sinasabi mo lagi sa mga kapatid mo, "I'm okay." Um, Maganda yung trato nila sa akin, but it's completely opposite. So, minsan bibilhin ka kasi bibilhin ka, ng lalaki. Dadalhin ka sa kung saan gusto nila dalhin kasi nga binayaran ka. Tapos nandun yung point na
kukuha sila ng gun, ipo-point sa sentido mo, sasabihin sa'yo, Mhm. "Ito ang gagawin mo. You make me happy. Whatever I tell you to do it, do it." So yun yung pinaka-hard part for me to tell the story kasi nga, 'pag naalala ko na tinutukan ka ng baril para gawin mo tapos it's not your own country. It's not your own country. And there's nothing you can do. You need to do it. Otherwise, you're gonna die. So, it's really difficult. Tapos, katapos yan kasi matter of hours lang na binili ka. Bibilhin ka nung lalaki. Matter of hours. And then, ibabalik ka doon sa kung saan ka nanggaling. Tapos, may bibili na naman sa'yo. Tapos, gano'n na naman ang gagawin sa'yo. Tapos yung nagdala sa yung Pilipina na galing Pilipinas, hindi sa'yo makatulong. Sabi niya, "There's nothing I can do." Kasi nga nakabisa ka na, naka-ano ka na, um, nandiyan ka na sa work na 'yan, nag-sign ka na ng contract. So, yun yung it's that is that's the difficult thing to explain, and yun yung mga ano, hindi ko nasabi na, wini-wish ko na sana nasabi ko sa nanay ko na gano'n nangyayari kaya lang wala akong, enough na strength para sabihin sa kanila na, gano'n yung nangyari sa'kin. Yun yung tinatago kong the biggest secret of my life na naranasan ko, sa bansa na napuntahan ko. And dumating sa point na, siyempre parang, 'di ba ang tinatawag diyan sa Pilipinas, bayaran, Mhm. gano'n din dito bayaran. Pero hindi magbabayad sa'yo, magbabayad doon sa, may-ari nung pinagwo-work mo. And then wala kang choice. Really, really wala kang choice. 'Pag sinabi nung bibili sa'yo, 'pag pinili ka niya, wala kang wala kang wala kang karapatan humindi. Kasi otherwise, you're gonna have the penalties, um, you're gonna have really bad, trouble 'pag 'pag humindi ka. So, in one point, kailangan one point, may lumapit sa akin na gustong bumili sa akin, iayaw ko sa kanya. Tapos hinawakan niya lang yung lips ko. Tapos nag-blackout na ako, yung pala yung kamay niya may drugs. And then I woke up in the hospital. And then sabi ko doon sa doktor, "Anong nangyari?" Sabi niya na over drugs daw ako. Tapos, yung mga kasama ko kasi hindi lang naman ako, mayroon din akong mga kasamang Pilipina. Mhm. Kaya lang yung mga Pilipina na kasama ko, mga older sa'kin. Mhm. Ako yung pinaka-youngest sa kanila. So, basically ako yung pinakamahina ang loob than them. So, kaya mabili ako dahil ako yung youngest than them. Kaya gano'n ang laging nangyayari sa'kin, mabili ako ng mabili. And then, nung siguro yung gano'n na nangyari, siguro mga 3 months na, mga 4 months na, ang iniisip ko na lang siguro kung hindi ako tatakas ako, kaya lang 'pag tumakas ako, makukulong ako. Kung makulong naman ako, hindi ko rin kakayanin kaya I decide myself, shall I kill myself na lang para maiuwi ako sa Pilipinas kasi hindi ko naman maiuwi yung sarili ko kung ako lang ang may gusto. Tapos sabi sa'kin nung isang
pinaka-ate-ate ko na matanda sa'kin, sabi niya, "Wag mong gagawin 'yan, wag mong gagawin 'yan kasi 'pag ginawa mo din 'yan, yung katawan mo itatapon dito sa ano, sa dagat." Gano'n. Sabi niya, "Ano mo na lang, tapusin mo na lang yung kontrata tapos ano, tiisin mo na lang." Pero parang hindi ko na kaya tiisin, gusto ko ng umuwi ng Pilipinas, uuwi na ako. Gusto ko ng umuwi ng Pilipinas pero wala man akong chance. Kaya yun yung pinakamahirap na Erika, pwede ba akong magtanong? yeah, Gaano katagal mo tiniis? for 4 months, 4 to 5 months. Then may nakilala akong, yun yung naging asawa ko, may nakilala Mhm. ako. Nakiusap ako sa kanya, sabi ko gusto ko ng makawala sa sitwasyon ko, hindi ko kaya yung pinapagawa nila sa'kin. Tapos sabi niya, "Ano ba ang dapat kong gawin?" Tapos, nagtanong siya sa isang may edad sa kanya, kasi mas bata siya kaysa sa'kin, siguro I was 22 and he was about 20. Mhm. And he's young as well, so hindi din niya alam yung gagawin. Tapos may nagsabi sa'kin na 'pag pinakasalan niya ako automatically matatanggal ako sa work, kukunin niya ako bilang wife. So, dahil sa awa niya sa'kin, kinuha niya ako, pinakasalan niya ako. Then nag-asawa kami ng 15 years, nag-asawa din kami ng Mhm. 15 years. Tapos 7 years ago nag-divorce din kami. Meron kaming isang anak. Mm. Et Pero 'yan yung pinaka-biggest blessing ko siya, kasi kung hindi Mhm. dahil sa kanya, hindi ako mawawala sa lugar na 'yon. Kaya kahit sabihin pa natin na niloko niya ako, hindi ko siya tinitingnan ng niloko niya ako, as lagi ko siya tinitingnan as a blessing. Kasi nga kung hindi dahil sa kanya, siguro hindi ako nakawala. Umabot din ako ng 4 months sa place na yun, pero siya lang yung isang taong kumuha sa akin dun para makawala. Kaya isa din 'to siguro sa mga maa-advice ko doon sa mga mga kabataan ngayon na Mhm. 'wag maniniwala to anyone or to anybody na mag-a-approach sa kanila na mag-a-abroad ka, gaganda yung buhay mo, please don't. Sa mga kabataan, Mhm. make sure na yung pupuntahan niyo alam niyo kung ano yung gagawin. Make sure yung taong magdadala sa inyo alam kung i-explain sa inyo kung ano yung Mapagkakatiwalaan. magiging trabaho. Yes. Kasi once na dumating kayo doon sa country na dinalhan sa inyo, hindi new country, and especially the language is completely different. You gonna talk their language and hindi mo alam kung anong salita nila, hindi mo naiintindi yung salita nila, as in para ka doong bobo. Kasi nga wala kang alam sa lengguwahe nila, just only English. And the people there doesn't speak English either, so it's difficult. Hindi ka makahingi ng tulong dahil hindi mo ma-explain sa kanila kung ano yung trabaho mo, Mhm. bakit ka nahingi ng tulong. Kaya isa din 'to sa sabi ko gusto ko i-share, para din not only for myself, na mailabas ko kung ano yung nararamdaman ko. Siguro to everybody na naghahangad sila mang-ibang bansa. Yung awareness na pwede natin maitulong sa iba. Yung naghahangad mang-ibang bansa, Yes. please kung gusto niyo mag-ibang bansa, make sure you know where you doing, and Mhm. then alamin kung ano yung work na pupuntahan niyo. Make sure na alam niyo kung, yung taong magdadala sa inyo is,
mapagkakatiwalaan. Kasi Yes. like me, nagtiwala ako doon kasi nga pamilyado yung babae. Parang in the beginning, she's very, very, very nice person, I think. It was. I don't Mhm. know now. But, kaya lang, doon ko na-realize na nagtiwala ako ng wrong people. Kaya ganun ang nangyari sa akin. Siguro blessing na rin sa akin na nakakilala ako nung Guy lumikha sa na akin sa lugar na magliligtas yun. sa'yo. Erica, Pero papaano? Mhm. Okay, Erica, continue. Sorry. Papaano kung walang makakilala sa mga yung nadala doon sa ibang bansa, walang Mhm. nakakilala ng taong magliligtas sa kanila? Yun yun yung nakakatakot. Kaya siguro isa din 'to sa reason kung bakit tumawag ako para din sa advice na rin sa lahat na gustong mag-abroad. Erica, Yeah. bibigyan kita ng pagkakataon na kausapin ngayon yung nanay mo na hindi narinig yung kwento mo nito. Kung nananatiling buhay yung nanay mo, Erica, anong gusto mong sabihin sa kanya? Well, first is miss na miss ko na kayo ni tatay. And mahal na mahal ko kayong dalawa. And I did what I need to do para maibangon kayo sa hirap. Ginawa ko para sa inyo dahil ayaw kong nahihirapan kayo. Gusto ko matikman nyo yung buhay na natitikman ng iba. Kaya ako ang nag-ahon sa hirap sa inyo. Binigay ko yung the best na life na dapat matikman nyo. Kasi mahal na mahal ko kayo. Kahit nahirapan ako i-keep for my own self yung mga mangyayari sa akin. But I feel like I always gonna do it. Kahit mahirap, maibangon ko lang yung buhay na hirap na dinanas nyo. Kasi ang promise ko man sa inyo nung nabubuhay pa kayo, I will try my best na maibigay niyo yung buhay na dapat matikman niyo. Kaya kahit naghirap ako, parang reward sa akin. Kahit anong hirap, pag nilulukba ko yung nangyari, parang reward din sa akin dahil naipatikim ko sa inyo ni tatay yung kahit papaano yung magandang buhay. I wish buhay pa kayo para matikman yung mga nakikita kong magandang buhay. Just to let you know na mahal ko kayo kung naririnig niyo ako. Lagi ko sinasabi na kung pwedeng humingi ng wishes from God na ibalik kayo sa akin. Kasi gusto kong ibigay sa inyo yung buhay na marangya. Pero nagpapasalamat pa rin ako sa Panginoon na ibigay ko sa inyo bago kayo nawala. Sorry, napahaba yata. No, Erica. Marami tayong oras para sabihin mo yung nararamdaman mo. Mailabas mo yung matagal mo nang tinatago. Erica, bibigyan pa kita ng pagkakataon na kausapin yung 23 years old na Erica na naging matapang, na nagsakripisyo sa ngalan ng pag-ibig sa pamilya. Erica,
pwedeng sa pagbitaw mo ng mga salita dito sa radyo, maraming mga tao na pwedeng kapulutan ng aral. Yung pangyayari sa buhay mo. At higit sa lahat, tinitiyak ko na may mga tao din na nakakaranas ng ganito at naguguluhan na hindi nila alam kung sino sasabihan nila. Pero nandito ngayon sa ating live streaming, nasa radio na nakatutok, na ikaw yung ginamit na instrumento ni God para mas tumibay sila. At gumawa ng way para makatakas na sa pangyayari sa buhay nila na katulad sa'yo. Erica, bibigyan kita ng oras para kausapin yung Erica na 23 years old. Siguro ang masasabi ko lang doon sa younger version is napakatapang mo dahil kahit bata ka pa, inisip mo lagi yung magulang mo. Then, I would say na kahit ganun yung nangyari sa'yo, I'm very proud of you. Kasi nga hanggang ngayon lumalaban ka pa rin. Ipinagpapatuloy mo yung hirap na naranasan mo nung kabataan mo, tapos dinadala mo ngayon na inspirasyon para maging maayos yung buhay na mayroon ka. And I'm very proud of you. Isang mahigpit na yakap, Erica. Thank you very much. Mahigpit Thank you. na mahigpit na yakap, Erica. Thank you. Dahil, salamat po. Dahil, actually, I've been thinking this one very long time as well. It's not overnight. I think I've been thinking this one is not overnight. Para ma-share kung ano yung, grabing, as in nanginginig ako ikwento. Kasi nga, parang hindi ko kinukwento to sa iba. Tapos, naikwento ko sa inyo. So, lahat ng mga taong nasa paligid ko, walang may alam, kahit sino. So, I'm sure pag marinig nila yung boses ko, masashock sila sa kwento ko na, oh my God, siya ba yun? Oh my God, yan ba nangyari sa kanya? But please don't judge me. Kasi nga, yung nangyari yung time na yun hindi ko gusto. Kung sa term ngayon na-scam lang din ako nung panahon na yun. At saka sa pagpupumilit ko na gumanda yung buhay ng magulang ko. Kaya ginawa ko yun. Kaya sa mga makikinig, wag niyong i-judge yung mga taong dumaan sa ganyan dahil ginawa nila yun para makatulong sa pamilya. And then, lalo na hindi din like me, hindi ko rin alam na ganun ang magiging sitwasyon ko. I feel like, I'm shaking though. I'm shaking and I feel bad na baka marami makarinig sa akin. Makarelate, makakilala sa akin. I'm sure marami makakilala sa akin the way I talk, the way I speaking. Mm-hmm. Probably, yeah. Few people. Kasi nga I'm sure few people na, oh my God, siya yun. Siya pala yun. Oh my God, ganun ba? I'm sure. 100% sure. I'm sure may makakaano sa akin. But, hindi ko naman pwede itago yung the whole story. Mm-hmm. It's about time na mailabas ko. Kasi nga, tinago ko din naman ng
pagkatagal-tagal na panahon. Ngayon kung malaman nila tapos mandiri sila sa akin, it's up to them, you know. Ngayon kung marinig nila tapos ma-shock sila sa istorya ko tapos kaibiganin pa rin nila ako, hindi, I'm happy. But if narinig nila yung kwento ko tapos sabihin nila, "Uy, ayaw ko na makipagkaibigan yan kasi nga yung kanyang story is really bad." Yeah. I understand, you know, completely respect them. Anyway, Erica, I just want to tell you something. Yeah. Unang-una, thank you sa tiwala mo. Thank you dahil tumawag ka dito sa 90.7 na pinagkatiwalaan mo yung programa. Programa namin ni DJ Rakitera. And at the same time, gusto kong sabihin sa'yo na maging proud ka. I do. Yes. Kasi, hindi para bumalik pa sa nakaraan, kundi tinitignan natin ngayon yung nakaraan na nagpatibay sa'yo sa hinaharap. Yeah, definitely. Walang Erican tumatawag ngayon na nagbabahagi ng kwento dito sa programa kung hindi ka naging matibay. Hindi ka lumaban. At alam mo, Erica, ang dami kong na-realize habang nagkukwento ka. Habang nag-a-advise ka sa maraming tao. Na totoo, no? Na totoo na kapag nagmamahal pala tayo ng tunay, hindi lang sa karelasyon, hindi lang sa kaibigan, hindi lang sa sarili natin, kundi pati sa pamilya natin. Handa tayong magsakripisyo. Yeah. Handa tayong masaktan, mahirapan, dahil pinaniniwalaan natin yung salitang tunay na pagmamahal. And naniniwala ako na may mga pangyayari sa buhay natin na kung titignan natin at nandoon tayo sa panahon na yon, napakapangit, napakagulo, at halos isuka mo yung sarili mo sa nangyayari sa'yo. Pero may purpose pala yon. Yeah. May dahilan pala yung bagay na yon. Hindi para mawarak tayo. Hindi para sumuko tayo. Kundi para matuto at maging matibay tayo sa buhay natin. Yeah, completely agree. And thank you, Erica. Thank you dahil isa ka sa mga pwede namin hugutan ng lakas at pwede kang makatouch ng puso na naguguluhan dahil parehas kayo na ng pangyayari sa buhay. Yeah. Anyway, Erica, meron ka bang last message? May gusto ka pa bang sabihin? Siguro, ang masasabi ko lang, kung sino man yung makakakilala sa akin na kaibigan ko, and then ma-realize ninyo na yung kwento ko ay kahiya-hiya or hindi siya acceptable, tapos ayaw nyo na akong kaibiganin. I'm sure maraming makakarinig kasi the way I'm speaking to you, the way my accent is, and then the story, you know, I'm sure some people is gonna know me, definitely. Kaya lang kung sino man sa inyo
Tao lang ako, nakagawa ng mga gano'n. But, ako pa rin 'to, 46 years old, um, I have a good heart, I'm a responsible person, and, if you're gonna stay with me, stay with me. Otherwise, if you want to go, I'll let you go. Yun lang po. Masaya, masaya ka naman ba na binahagi mo yung kwento mo ngayong gabi? Be honest with you, I'm shaking, early, but now I'm okay. Yeah, I'm happy na ano ko, na-i-release ko yung nasabi ko kung ano yung, um, kung ano yung matagal ko nang tinatago, na I always, you know, said that one day I'm gonna tell to someone, one day I'm gonna tell to somebody na hindi ako i-judge, or hindi ako hindi ako pandidirihan. Sasabihin sa akin, "Oh my God, that it's your history, your thing." And then baka sabihin sa akin, "That is disgusting." Yeah. So, yun yung it's really difficult to tell to somebody, especially your friend or whoever it is. Kasi nga, hindi mo alam kung ano yung iisipin nila, kung paano kanila husgahan. O, yun yung is difficult. Kaya siguro is the best your radio station na gumawa kayo ng ganito. Kasi hindi nyo alam kung sino yung tumatawag sa inyo. Hindi nyo sila pwedeng husgahan kung ano yung mga history ng mga buhay nila. Kaya siguro ito yung the best na ginawa ninyo. Kasi hindi ko rin din naman maisip na one day tatawag ako sa inyo. Yes. Never in my life na mag-tell ng story. Hindi ko nga Yes. masabi sa mga kaibigan ko yung istorya ko, yung yung history ng pangyayari. Hindi ko nga masabi sa one of my friend. Madami-dami din ako mga kaibigan. Pero hindi ako nagsasabi sa kanila. Never ako nag-open ng kahit one words sa history na kung ano yung pinagdaanan ko. Pero, wow, nasabi ko po sa inyo the whole story. Kung ano yung nasa dinadala ng dibdib ko. So, Yes. hindi ko din expected, hindi ko akalain, but thank you very much. Thanks a lot. Kahit papaano, may napagsabihan ako. Only disadvantage is I'm sure may makakakilala sa akin. Yes. But kung sino man siya, I'm not really care about it. So, yeah. So, whatever happen is happen. Yes, tama. Ayaw nila sa akin. Ayaw. Bahala sila. Ay. America, bago po natin na i-end yung call na to, gusto ko lang din i-take yung opportunity na pasalamatan din, syempre, yung management ng Manila Broadcasting Company and also sa big boss namin dito sa 90.7 Love Radio, and also the manager, Nicole Yala, and syempre, yung partner ko. Yeah. Kasi yung partner ko na si DJ Rakitera, Yeah. isa siya sa mga, She's beautiful. yeah, isa siya sa mga naging utak talaga nito. Programa niya to na magbigay ng tenga upang makinig. At hindi lang para buksan ng tenga, kundi buksan din ang puso namin mga DJs na makinig ng genuine, ng totoo sa mga taong Yeah. nakakaranas ng ganito. Mm. And thank you so much, Erica, sa tiwala. Thank you. Thank you very Yes. much. Kasi nga inaccept niyo yung call ko. Thank you. Akala ko hindi ako makakapag-call, but look where I am talking to you. Thank you very much. At least nakausap ko din yung sinasabing guwapo. Wow naman. Thank you so much. Masaya ka ba, ma'am? Sobrang saya mo?
Masaya po. Thank you very much. Okay. I hope Thank na makita mo ako sa personal dahil mas pogi po ako sa personal, ma'am. Hindi, totoo yun. My wishes. Oh my God. Grabe Pwede po yun. magtanong, ilang taon na po ba kayo? Ay, ma'am, hindi po kumulang, hindi po sumobra. Nandun lang po tayo sa sapat lang. Wow. parang nanay mo yata ako. Hindi naman, ma'am. Hindi naman, ma'am. Nasa ano na rin tayo. Sa hindi kumulang, hindi sumobra, ma'am. Hindi sumobra, magiging ano mo na ako, magiging lola. Yes. Hindi naman, ma'am. Anyway, ma'am. Ma'am Erica, thank you so much. Oh, sige ba. Thank you very much. Okay, ma'am. Thank God you. bless you. Laging bukas po ang aming linya para po sa inyong lahat at also sa inyo rin, ma'am. Kung may mga problema at wala kang kausap, bukas ang aming linya. Alright. Thank you very much. God bless, ma'am. Thank you. Bye. God bless. Muli mga kabisyo, na pakinggan po natin ang storya ng isa sa ating naging caller ngayong gabi na to. At sa mga nagdaang araw, isa ito sa mga ikikip ko na kwentong napakinggan ko. Dahil isa si Erica sa mga taong nagtiwala para dito sa ating programa. At higit sa lahat, para sa tagal-tagal ng panahon, ay maibahagi niya yung kwento ng buhay niya na hindi naging madali sa kanya para malagpasan yun. Mga kabisyo, sa lahat po na nakakaranas ng katulad po ng kwento ni Erica, naway maging matibay kayo, naway maging matatag kayo sa hamon ng buhay natin. Walang perpektong storya, walang perpektong buhay. May kanya-kanya tayong nagiging problema, pagsubok na kinakaharap araw-araw. Pero, lagi natin tatandaan na may dahilan ang pagbangon natin araw-araw. Ang dahilan yon ay maging mabuti tayo at piliin natin maging mabuti araw-araw. Spread the love tulad ng pagmamahal naming mga DJ sa inyo ng Love Radio. Muli mga kabisyo, maraming salamat Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Sa oras natin ngayon at 12:05 AM. Muli, nagpapasalamat po ko sa lahat po ng tumutok sa ating programang Rocky Secret Files with Titan Jello at ang programa natin ngayong gabi na to na Top Secret. At syempre, nais ko rin pong pasalamatan ng aking partner na si DJ Rocky Terra and also Boss Pindot na lagi po naming kasama dito. Mga kabisyo, kayo po nakatutok sa number 1 station 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, that portion is brought to you by Metro's #1 Love Radio.